Hello, amiga Lucia. Good evening. Baby Bear, Boss Mixville TV, Ma'am Jen TV Mix. Good evening. Hello, Miguel Lucia Tresby.
sayod ni Boss Bell. Ang haba-haba niya. Hello, Mami D.
Hi, Sir Tams. Good evening. Hello, Sir Tams. Okay lang, Sir Tams. Okay lang nga malate. Better to late than never. Ara ka man. Importante ara. Namatuambal ko man. Kakadlaw ako guti-utoy ako kadlaw sang gin-post mo sa FB nga yan ni Bongbong interviews DSWD. Bago lang nagtanom, nag-harvest na siya. Ay, nako, lutang. Base bago lang to kasimhot. Ay, Diyos ko miyo. Esep-esep maghambal bala. Ay, grabe kahuluya. Plus, pagkita nga mo ning issue sa ila sa bungo ni VP. Diyos ko, kahuluya. Gidi sa iba nga countries. Mabala. Ma, ano ni panawag? Siyempre, ano na na ano? Trending na na ano? Nakabalo ng bilog nga kalibutan. Diyos ko, kahuluya. Self-interest lang ang ila gusto di sa Pilipinas. Oh my gosh. Ay nako, ambot lamang. Amo na nga akong kisan, natakaan ako sa itam si maglantaw balita. Ay ambot, singko ay nanano na ning Pilipinas man. Instead na mag-focus sila sa
sa ika-unlad sang aton nga country nagainamo sila na iya. Ay ngano. Kahuluya. Kahuluya gid siya. Nano na lang ining buwas damlag ta. Nono na lang ning buwas damlag sang kabataan ni. Ay Diyos ko. May pamaaglantaw ka na lang sports. Kay makakadlaw ka pa, makakita ka pa ng sexy. Sexy body. Ay, Diyos ko. Nano na lang. Ako ilantaw na lang kuya kay Whitey Ilantaw na lang kuya video. Malipay pa ko. Nasa mo na lang tawon ko. Ambot Ngalingin ulo ko. Hi, it's me, Rakitera. Ma'am Lynn, good evening. Busy ka kaina, Ma'am Lynn? Hindi ka naka-live? Ako nakaabot ako din sa balay, mga 4 o'clock na, from Bacolod City. Naghalin ako din sa balay, kaina aga, nakasakay ako sa bus, 6:25. Nakaabot ako sa Bacolod, alas 10. Ay, okay lang Ma'am Lynn. Malaan ko naman busy ikaw. Pag-abot ko sa Bacolod, alas 10. Nagpila ako to Siguro mga sobra ako to ka isa ka oras. Dito kinheld sa SM. Tapos gutom-gutom na gid ako kay way pa ko kabak pa inom sa akon maintenance. Ilapit lang man sa food court, nagkaon na lang ako kag nag-inom sa akon nga bulong. Sa akon nga forever. Pagkatapos, amo to, chika-chika with friends, amo to naghagaday mapuli. Daming harang ni Boss Bell Ano na, almost 1 hour na kay Boss Bell. 12 ba na lang, videos lang, pero naka 1 hour na. Kasi daming harang. Ay, 8 o'clock, Ma'am Lynn. 8 o'clock ako nag-start. Okay lang, Ma'am Lynn. Pagkatapos ni Boss Bell, ikaw na i-play ko. Tapos kay Boss G. Ay, okay lang, Ma'am Lynn. Daming harang ni Boss. Parang last video yan na to.
Tapos, ilast ko si Boss G para tuloy-tuloy na. Ay, okay lang, Ma'am Lynn. Thank you, Ma'am Lynn. Last video na ni Boss B. Ay, kawawa si Ma'am Lynn. O sige, Ma'am Lynn. Tapusin mo muna yung ginagawa mo doon sa kusina. Dito naman ako sa ika-11 videos ni Ma'am Jean. Ano man? Parang kanina pa walang harang si Ma'am Jean. Sa bulsa. Kilid. Yeah. Ma'am Jean, kanina pa to Ma'am Jean, walang harang. Sir Tams, kamusta na ikaw? Ay, mayroon pala. Nescafe Gold. Diin siya naghalin ang iyong mga pakaisa.
Ah, wow! Canada. Amo na siya ang tag-iya sa imo house nga ginaistaran? Ma'am Jean, hanggang dito lang muna ha. 12 videos. Punta muna ako kay Boss G. Ang kay Boss Bell patapos na. Last video na. Pero naka 8, pero naka naka almost 1 hour na kay Boss Bell. Daming harang. Dito ako sa kay Boss G. You're welcome, Ma'am Jean. Dito na muna ako kay Boss G. Di, di pa nakauwi si Boss Bell, Ma'am Jean? Doon pa sa hospital si Mami D? Ah, okay. Amo to galing ginpatindog niya nga balay atong ginpakita mo, Sir Tams. Citizen na siya sa Canada. Ang tita ni husbandry, dito man sa Canada subong, citizen na siya dito, Toronto siya ya. Ay, ara pa sa hospital si Mami D. Tapos amat-amat niya pang dala dito ang iya nga mga hinablos. Dua pa lang ka hinablos siya ang request niya dito sa Canada. Ay, tapos na ako kay Boss Bell. Boss Bell, tapos na. Ano naman, si Ma'am Lynn. Si Ma'am Lynn naman i-play ko. Ang Raketera. You're welcome, Ma'am Jean. Dito naman ako kay Ma'am Lynn. Ay.
Amo na siya binta, basta once may isa dito nga naka ano na citizen na amat-amat yun na request. Ako lang kung may tsansa ako, dumapa Canada man ako Dumapa pa siya, nadaman ako Natak-an ako di sa Philippine. Galing hindi pa ako pwede ka-retire. Pwede naman ako ka-retire kay almost 15 years naman sa government service. Kaso, ano lang, gamay pa ang akon ma-pension. At the age of 60 ko pa siya makuha. So, tiyaga-tiyaga lang anay. Balaan mo dito sa Canada, ano na siya dito sila ng independent na sila dito at the age of 18 ka 18 years old siya, out ka na sa balay, out ka na sa family mo, pangita ka na trabaho, amo na ang iban nagas sa palaran diri sa Pilipinas, amo na makapangasawa sila sa Pinay. Kaluoy ganitong isa ka vlogger nga dito sa Mindanao, until na wala gid siya nakita. Nakapangasawa siya, ano tong iya nga napangasawa ng Muslim. Oo, ikaw na gid siya mangita iya sang imong pangabuyan dito. Okay. Maayo lang kung pero grabe ang expenses dito, ang tax, grabe ang tax dito sa Canada. Pero ginabalik man sa ila, free man ang ila dito nga hospital kung ma-confine ka. Bisan ang tita ni Habi, amo na almost 2 months siya sa hospital. Free gid siya, wala gyud siya ni bayaran ni 5. Amo na nga hambal niya kung ano gid man matabo sa iya. Dito lang siya ma-stay kay ano lang i-cremate lang kag dalon diri padala sa Pilipinas. Hindi di siya hindi di siya magpa-confine sa Pilipinas kay hambal niya ubuson niya kunong milyones niya diri sa Pilipinas. Ma-confine kadi sa hospital. Dito ya libre tanan. Ang tita ni husband 60 plus na siya. Pero ano pa kaya pa niya magtrabaho. Wala lang ko idea kung pila ang edad na hindi ka na pwede makatrabaho dito. Ila siguro able ka pa pwede pa bisan ano ka na ng 60 plus ka na. Amo na nanamian ko kay free hospitalization dito. Medyo mahal lang ang tax. Mahal dito ang mga gadget.
Pero bisan sa mga naga-vlogger nga mga Pinoy dito, nga damo pag dyan nagapuli diri sa Pilipinas tungod nga why sila swerte. May ara gani dito interview nga doctor siya sa iban nga country pag-abot sa Amerika, Grab driver lang. Almost 10 years almost 10 years, 10 years na sa Canada. Ano lang siya, Grab driver. Kaya dito kung dito, kaya nga daan niya kung skilled worker, kaya back to zero ka to ya. Mas school ka pa to ya, mas schooling ka pa. Paswerte ah. Oo, okay, ikaw ang nagka-manage, anay. Nadamo, gidain mo pa, ano, pasalubong, Sir Tams, ino. Kaya ikaw ang caretaker. Sa papakaisa mo pa. Dara sila mang Christmas. Di wala ka na sang may ginabatsyag sa lawas mo, Sir Tams? Ayaw ka na? Ano ka lang? Ano ka lang, vitamins ka lang, Sir Tams, para nga hindi ka gidya matamaan. Especially subong nga kainit. Do kadasig ka lang pala man. Dasig lang dayon maano no, makapoy no. Ako gani kay na, ganyan. Susubong gani na tuyo ako. Gusto ko gani pagtapos ani ko sang live ko matulog na ko bawi ko kay mabugtaw ko kay naaga mga 4 o'clock nag-travel ko, nag-abot ang bus 6:25, abot ko to sa Bacolod pasado man alas 10. Ay duwa lang ka oras ang akon nga tiner dito sa Bacolod, mas lawig pang travel ko papuli halin sa pagpakadto kag pagpapuli. Sakay lang ako sa bus pero nakutoy man ko. Sa init pala. Isa pa kay hindi aircon ako yung sakyan pa uli. Regular. Nakutoy ako. Last pag nga kulang ko sa tulog. February pa sila mabalik. Nami ang Canada kung citizen ka na dito, may permanente ka na nga trabaho. Damo sa mga pribilehiyo ang mahatag. Ay, karni ka naman, nagaong ka naman karni, kag itlog, allergy ka naman. Ako since Sunday up to sining adlaw do baboy lang ako man ano sudan. Naglakad kami sa uma. Nagluto kami baboy. Pagka Monday, birthday ni Bossing, baboy na naman.
Kahapon, nagluto amon cook, baboy na naman. Tapos kaina. Nagpabakolod ako. Ati, nalantaw-lantaw kung tiil ko ay man naghabo. Ang bukod namang basta makakaon ko baboy, gahapon ka na akong tiil. Siguro gamay lang nakaon. Ginabirahan ko ng inom tubig. Damo lang inom ko nga tubig. Uta ko gidya mabulig, gid man ko damo ka inom tubig. Kay panay ang CR mo. Okay. Dami kong dala mo to imo family kay ano nang hindi boring bala, hindi ka ma-homesick. Ang tita ni Happy, ano na siya 2007 pa no? 2007, naglakasita nila pa no? 2007. Dugay na siya sa Canada. Pero naghalin na siya na nag-cross country from ano na siya, Abu Dhabi. Lawig man siya dito sa Abu Dhabi. Masapos ang kagadali ang pag-process kung cross country. Seven views, good evening po. Ang pakaisa ni Habi nga unang ini-request nurse siya. Kuda ako sa iyang sweldo Sir Tams. Isa pa kay travel nurse siya. Tapos last 2 months nabakal siya sang iyang salakyan service. Pagkatapos sa motogin request siya man ang iyang husband muna naga-drive sa ilang salakyan service siya. Oo, kaya namigid man ko natutoy mo family mo. Kag isa pa kadamo dito mga Pinoy, magte-repon kamo to feeling Pilipinas lang. No, feeling mo ara ka lang sa Pilipinas. Balan mo ang mga Pinoy adaan mahilig magbanding-banding. Pero maka na dyan, daway niya time niya pagbanding-banding. Trabaho lang sila nga trabaho. May kilala gani kita nga lindi sa Pilipinas. Mambal tayo na kita na ita ninyo sa muni or kadto kati sa amon.
bago pa lang siya dito, bagong salta pa lang siya sa Canada, ang nauna dito, mahimo siya nga tour guide. Siya ang himuon nga tour guide dito. Hala, Ma'am Lynn, haba ng harang. Wow! Every Sunday. Galitsyon sila baka, baboy. Wow, bongga. May baboy dito, Sir Tam, sa Canada. Ayawan ka dito, guro pangita sa baboy nga dako, gid nga litsunon. Mahal-mahal siguro. Balang mo yaya, mga Pinoy, bisan pansit lang na iya ang pagkaon. Usually, amo na siyang ginahanda, gitmong kagang madasig nga lutoon, ang pansit, bihon, Shanghai, amo na siya yung na-miss sa mga Pinoy diri sa Pilipinas. Kung mag-abot dito sa ibang country, ang kina-request nila is pansit, bihon, or kaakag Shanghai, amo ginaiya. Adobo. Patsa na lang na. Dugi na nakataro ako. Damo, lamok. Sir Toms, nag-ano kami, nagpasiga kami sang Baygon Katol. Ala, may pasayod si may harang. Ang harang ni Ma'am Lynn o si President Marcos assassination plot. Sa Daily Inquirer. Daily Inquirer. Mga tag 50 kilos. Wow! Ang dako ah. Wow, Ma'am Lynn, haba ng harang. Philippine Daily Inquirer. Si President Marcos ang naghahambal. Ay, tomorrow na naman may trabaho. Friday, wala naman ako, off ko naman. Pero whole day ako kaina, wala ko na ako nag-office. Ngayon ako nag-half day, nagdiretso na lang kuya pauli. Kasi ko kung mag-ano pa ako, mag-office pa ako, may useless man ako tudgyapon sa opisina, kaya wala ko nadala akong laptop. Hindi ko magamit, hindi ko kaubra. Diretso na lang ako pauli.
Wow, haba ng harang, Ma'am Lynn. Swerte lang sa mga kababayan nato dito sa Canada nga nami ang ila dito yung trabaho, pero may ara ikita yung mga kapwa Pinoy dito nga homeless, jobless. Kay siguro kasi hindi pala nami ang ilang trabaho, ang treatment sa ila muna nga wala na lang sila nag-continue sa nilang employment sang pag-pandemic amo gito grabe gito yung damo gito yung mga Pinoy naway sa trabaho, kita mo na lang sila sa kalsada, ay kawawa. Sir Tams, wala ka pa natuyo? Ala, ano naman? Do, kikiam. Ano na siya? Nagluto pala ako sang Sunday dito sa sang pansit bihon. Giputangan ko sang kikiam. Kikiam kag ang ano ni ganing isa? Squid balls kanamit. Ginhalo ko siya sa pork kanamit. Oo, sige Sir Tams. Ako gani ka panguyab na ako natuyo. Ako kahit siyempre agap ako nabugtaw kay na. Pero dali na lang Oo, naka natulog. Good night. Ito kataruhon ko gani. O kahit siyempre kulang ko sa tulog. Nagbasa pa rin ako sa akon nga likod kay na pagpaliko.
Ma'am Lynn, 8 videos, Ma'am Lynn. Ikawala ko na videos, Ma'am Lynn. Dito naman sa kabila, si Boss G, sila bilab mo. Harang, Ma'am G, ay Ma'am Lynn.
Ah, hindi naman. Hindi naman, Ma'am Lynn, Hindi naman nag-ikot. Dito ka sa Crisport, second floor, sa SM. May North Place na. Oo, sa babaw, balasang... May nice karape. Sa babaw, balasang... May CR. Vikings. May CR, dampe. Babaw Vikings. Hindi, layo pa. Sa room namin, may kilometer wire, may dapat na. Mm. Namit to ya kay Bugnaw. Ito ya sa probinsya. Pagabot mo to ya, taas gi BP. May kay init-init.